Hello? Si Sanderford to, pwede po bang, pa-advise naman po? Sino ka? Hindi niyo po ba ako kilala? Sino ka? Ikaw tumawag eh. Sino ka ba? Sorry po, ako po pala yung tumawag sa inyo ng patawag. Nagpapa-advise lang po kasi po ako, medyo... Ano pangalan mo nga? Sino ka? Sanderford po, social media artist. Sanderford. Ikaw Opo. yung mayabang na pangit dati. Hindi naman po ako ganun po. Ikaw yung pangit dati na mayabang ngayon. Porket pumugi ka lang ng konti. Emotional damage! Po, yun, hindi naman po yung totoo po. Nanggigigil ako sa'yo. Mayabang kang bata ka eh. Sana po, hindi naman... Anong oras na tumatawag ka pa? Ano ka? Ano ka ba? Hindi po ako... gusto ko Anong oras na natutulog na ako? Matanda na ako. po, sana po magpa-advise naman po. Anong advice ang kailangan mo? Sana po kung tama po ba yung pambabash po ng mga tao po sa mga bata po tulad ko na hindi naman po alam yung mga ganun pong sitwasyon. Ano bang sinasabi nila sa'yo, Iyo? Kasi po hindi nga po hinuhusgahan po nila ako. Ako po sumusunod lang naman po ako sa mga nauutos sa akin. Nagtatrabaho po ako para po sa mga magulang ko, para po matulungan ko po sila. Kasi po Baka naman kasi totoo yung sinasabi nila. Baka naman talagang mayabang ka. kasi po yung sinasabi po nilang mayabang po is sabi po nila sa akin mayabang daw po, hindi naman po nila ako nakasama po. Yung mga kaibigan ko naman po dito sinabi nila hindi ka naman mayabang . Abogado mo ba ako? Hindi naman ako abogado ah. Hindi po, nagpapaano advice nga lang po . Anong advice ang kailangan mo? Doon ka sa kay Tulpo. Mati ka to. Uy! Nasaan boss mo? Sino? Si Badyaw o si Bulag? Si Badjaw. Malis. Si Bulag. Malis din. Uy, teka. Saan punta? Sino? Si Badyaw o si Bulag? Si Badjaw. Di ko alam eh. Si Bulag. Di ko rin alam eh. Anong oras umalis? Sino? Si Badyaw o si Bulag? Si Badjaw nga. Di ko alam eh. Si Bulag. Di ko rin alam eh. Sige. Abangan na lang namin sa loob. Sino? Si Badyaw o si Bulag? Uy! Anong ba? Mati ka to. Shoutout sa sa girlfriend ko, pinayagan ako maglaro dito. Woo! Ano yung sinisigaw mo? お前はもう死んでいる。何？ Wala siyang girlfriend.